Sa Hospital po. anong ospital? Ay, yung hospital dyan sa malaking hospital dyan. Sa Libor? Ay, madami daw akong sakit. Ayan, Ay, hindi. Pareseta po ako. Ay, bakit po kayo pinalayas ng iyong kapatid? Ay, hindi raw ako naglalabas ng pera. Ay, wala namang... Ay, wala ka naman pera ilalabas. Oo. Mahirap din yung kapatid niyo. Hindi po, mayroong konting kaya. May konti. Na paano po yan? Alam na Lumayas po ako. hindi kayo nagpaalam. Alam po niya, tinitingnan lang ako. O di bale, wag na ako kayo maglala. Sasagutin ko na yung pamasahe niyo pa Tanay. Opo. O sasagutin ko pa kayo dito sa taxi. O, okay na po sa inyo. Alin po. Yung tulong ko sa inyo. Opo. Tama na. Marami pong salamat sa tulong ninyo sa akin. Wag na po kayong umiyak. Opo. Hanggang crossing. Ay, pagdating nyo doon, sino dadatnan nyo sa Tanay? May bahay po akong sarili, Noy. Ang sarili ko. Nabalo po ako 4 na taon na. Mga anak ko malalayo. Okay. Ang kinakain ko po, nangihingi po ako sa mga kaibigan ko. Ay, ba't rin po kayo may isa yung mga anak? Wala rin. Wala rin daw ng mga anak ko. Wala rin. Maraming anak, wala rin. Hanap buhay. Ang hirap ko ng hanap buhay. Nasaan po sila mga iba-ibang lugar? Ay, sino po kasama nyo doon sa bahay nyo? Ay, nag-iisa po ako sa bahay ko. Ay, bakit? Ay, ba't nyo na lang ibinta yung bahay nyo? Ibinta nyo na lang. Ako po, medyo may pagkabingi na po. Diyos ko. Salamat naman, Noy. Maraming salamat. Tulong mo to sa akin. Kayo po ba'y Bicolano? Bisaya po. Ay, Lunggo? Hindi po, Waray. Waray. Pero diyan na po ako lumaki. Sa Tanay? Rizal po, opo. Okay. Ang edad ko po, dinala ko dyan 2 taon pa lang. Diyan na po namatay ang magulang ko. Mga kapatid ko pong iba namatay na. Ay, 2 lang kami nito kapatid kong bunso. Ako ang panganay dito. Ako nagpapasensya na lang kung anong ginagawa sa akin. At ako ang panganay. Nasaan yung ibang mga kapatid mo? Nariyan sa nasa Seattle. Seattle? Ang bahay. Cubao? Oo, yan sa Seattle. Nadaanan ninyo yan. Ay, bakit hindi kayo pumunta? Bicolano asawa pero patay na. Bakit hindi po kayo pumunta doon ngayon? Pinalayos nga ako, gawa nga ng yung... Ay, bakit nandito po kayo sa Seattle pala kayo? Sa Cubao, naglalakad po kayo? Opo, naglakad po ako galing sa Seattle, papunta sa Cubao. Wawa naman si nanay, ang layo ng linakad. Ay, talaga po, Noy. Wala na po kayo masasakyan patanay dito? Sa crossing mayroon? Oo, sa crossing na lang daw po, sabi ng babae. Sabi ng babae, wala na po kayo masasakyan dito. Kasi dati po, dyan ang sakayan ng crossing. Ano po? Dyan sa... Ay, yung mga bus po dati. Maraming salamat. Ako po ay mahirap din naman. Inaawa lang po ako sa inyo. Ang buhay ng mahirap. Oo, sa totoo. Eh, wag na po kayong aalis sa Tanay. Doon na lang po kayo humingi ng tulong. May DSWD naman sa Tanay eh. Ay, bang suplado. Mga suplado po ang SWD doon. Nasubukan ko na po 1 beses. Ayos na po itong papel ko. Kaso nga lang, pupunta raw ako sa Sandigan. Saan po galing yung papel nyo? Ha? Saan po galing ang papel nyo? Doon sa sa ospital. Ibinigay ng doktor. Ang sabi ng doktor, Lola, tuwing 3 buwan po bumalik po kayo sa akin. Hindi na ako babalik. Ayaw ko na. Tiis na lang ako sa amin. Oo, nag-iisa ka lang naman eh. Ayun na nga. Nag-iisip na ako. Magtinda-tinda ko kayo ng balot.
Ilang taon na po kayo? Ang gusto, naghahanap ka po ako paglalabanan. Ay, hindi na po kayo pwede maglabada. Wala akong magbigay. Eh, matanda na po kasi kayo. 76 na Hindi po. na po talaga kayo bibigyan. Mm. Abi, kayo po tiyan kayo umuwi na. Nabigyan ko kayo ng bigas, kayo umuwi na. Sino nagsabi? Yung mga tao po din na hinihingian ko ng tulong. Tutulungan nila kung binibigyan ako ng bigas, pera, 200, tsaka bigas 3 kilo. Yung matagal-tagal na po yung kakain-kain. Ako'y salamat. Ilan po ang anak ninyo? Kahit isa wala nakakalala sa inyo? Wala po. 5 po sila. Hindi man lang kayo naalala. Nasa Baguio po ang iba. Oh. Mabait na Baguio po. Ay, tumawag nga po ako isang beses. Oh, sabi. Abi, nanay, hindi naman ako makapagpadala at yung aming tanim di pa nabibili. Ah, nagtatanim sila doon. Nagtatanim sila ng mga gulay. Hmm. Nanay, pasensya na muna kayo. Kayo na lang bahala. Kahit maghanap pa ng- isa-100 lang kamo, 5 kayo, di 500, masaya na. Mabubuhay na po kayo. Masaya na po ako doon. Sabihin nyo sa mga anak nyo, anak, kahit tig-100 lang kayo monthly, Oo. 5 kayo, di 500, mabubuhay na kamo ako doon. Masaya na po ako. Kaya nga, yun ang sabihin nyo. Huwag na kamo kayo ng malakihan. O ay hindi. Ako, Noy. Maski bigyan na ako 50, ayos na. Kaya nga, sabihin mo sa mga anak mo, wag na, kahit tig-100 lang kamo, magtig-100 kayo, 500 din. Ang problema, ipapadala pa yun sa GCash, mababawasan pa. Walang nangyari po. Kaya nga po ako. Nakaisip. Ako Noy, nakakaisip na pati ng masama. Eh, wag na kayo mag-isip ng ganyan. Doon na lang kayo sa Tanay, wag na kayong malis doon. Pag ako'y gutom na gutom po, nakaisip na ako ng masama. Eh, ba't magugutom kayo? Dami yung kapitbahay doon eh. Eh, nakakasawa naman po yun na lagi sila. Yun lang. nagbibigay sa akin, nakakaya. O, hindi po bang ganun? Yun na nga. Nakakaya po naman lagi ka nando doon. Nga po. Ay, marami po ako yung sakit. Ano po ang sakit niya? Sa dibdib po. Kaya nga ako lumapit sa SWD. Ang doktor. Wala rin. Punta raw sa Sandigan. Ewan ko, hindi na ako babalik. Hindi man lang kayo sinamahan ng matanda na rin yung kapatid niya. Hindi po. Nagilang buwan din kayo dyan. 1 buwan po. Mga 1 buwan ka rin. Pakain daw ako. Pakasahe pa niya. Ano man grabe naman kapatid po yan. Eh bakit naman kasi pinatagal pa kayo ng ganyang katagal? Ewan ko. Pwede Kasi naman kayong nasama niya ako. pwede naman kayong samahan, no? Pinilit niya akong isama. Ay sabi ko, tandaan mo yan. Hindi na ako uli-uli sasama sa iyo. Huwag ka na pupunta sa bahay. Ah, pumunta siya sa inyo, sinama ka. Oo. Siya na masahe sa akin. Galing sa Tanay. Pakain daw pa niya ako. Ah, may mga ganong salita pa. Nagsalita pa ng ganon. Masama ang bunganga po. Doon na lang doy sa sakayan ng papuntang Tanay. Layo nitong lalakarin ko. Kung ako naglakad galing Cubao pa rin. Ay, wag na yun kayo. Ito, sinakay ko na kayo para hindi na kayo mapagod. Ayaw na nga po. Marami po salamat.
Eh, malayo to. Cubao to Crossing. Malayo po ito. Opo. Baka himatayin kayo dyan. Takot-takot ng hit. Mahina pa man din ako maglakad. Baka po ako buti bukas ng umaga bago makarating ng crossing. Ito po. Itong tubig ko sa inyo na po. Para Ay may... kayo po. Sige na, bibili na lang po akin. Oh, salamat. Ayan na. Minom na po kayo. Sige po. Padaling ko na lang po. Opo. Bago po yan. Opo. Malamig pa po yan. Opo. Maraming pong salamat, sir. Nakatagpo rin ako ng mabait tao. Malapit na po tayo. Medyo na malayo pa po. Ah. Naabala pa po kayo. Sige lang po, okay lang. Marami pong salamat. Naabala ko po kayo. Hindi mabuti, nadaanan niyo po ako doon. Opo. Nagpapagas ako. Ano po, meron nga pong taong ganun, meron naman taong masama. Huwag na po kayong luluwas, nanay. Hindi na po. Opo, doon na lang po kayo. Opo, sa bahay na lang po ako. O eh, kayo Hindi na po. tawag kayo sa anak nyo, kahit kamo pa isa-isandaan kayo tig magkakapatid, mabubuhay na ako. Ay, pinababalik na po ako ng doktor. Yung 3 buwan daw ako babalik. Ay, hindi na ako pupunta rito. Aba, itong buhay kong naranasan na ito. Gutom. Pagod. Hindi man lang kayo pinakain pag-alis. Hindi. Eh pa, nag-almusal na kayo. Hindi pa po. Wala. Tubig lang ang ininom ko mainit. Hindi mamaya, bili tayo ng tinapay. Bili po, bago kayo sumakay ng jeep, bili po kayo makakain yung ano. Ito, dagdag ko pera pa, 24 po. Hindi, dadagdagan natin yan pamasahe. Ay, salamat naman. Ngayon, kung kaya nyo makiusap sa driver, di yung pamasahe nyo, ibulsa nyo na lang. Kung makakuha kayo ng driver na mabait, swerte nyo. Ako po naman kinaawaan pag ako nakikiusap. Senior na kasi ako. Tagal pa po ang sahod ko. June pa po. Sa SS. O, sa senior po. Ay, mukano lang yun, 1,000. 3,000 yun. Ngayon, nagpatong nga po ng 500 sa isang buwan. Ay, ano yun, monthly yun? Pagkadating po ng 3 buwan, Quarterly. 3,000. Quarterly po. Oo, dapat, nung una po, 1,500 lang. Hmm. Ngayon, dinagdagan po ni Marcos na Hmm. ng 500 sa isang buwan. Kaya, 3,000. Quarterly, oo. Opo, Eh di, matagal pa po. ang gawin nyo po, pag nakakuha kayong pera, yung bigas na bibili nyo, Opo, i-stock marami nyo. po, binibili kong bigas. I-stock nyo na. Opo. Hanggang sa pagdating ulit ng 3 buwan. Hindi po ba? Ilagay nyo lang sa magandang lagayan yung bigas. Ano po ako, nagbayad po ako sa utang ko, binili po ako ng gamot. Ayun lang. Kaya ako po kinapos na. Mahirap naman po yun, di bayaran. Hindi ka na makaulit. Kaya ako talaga, dapat po ako sa kapwa ko. Ayoko nang mangutang na iniiwanan ko utang ko. Naku, Diyos ko. Eh bakit po napasyal yung kapatid nyo doon? Kinukuha nga po kayo. Kinukuha po ako talaga. May tulong daw doon sa DSWD. diyan sa Maynila.
Ay, ito. Tapos nung wala kayong makuha, nagalit na. Baka siguro ate pa kayo nung makukuha mo. Wala na. Ay, siguro. Napakawala niya. Wala akong mailabas na pera pamasahe. Nagalit siya akin. Nung wala makuha. Kain pa raw ako. Salagay gagawin akong taya. Ako ang ano. Gagawin kang panangga. Pamain. O, pamain, tama po. Para makakuha ng pera. Oo. Pag nalaman niya ng mga anak ko, magagalit yan dyan. Baka insugurin pa dyan. Kawa na ang matanda, ginaganon mo pa. Crossing na po to, no? Opo, ano po? Ayan. Salamat. Pamain po ako. Gawin kang pamain. Para magkapera. Oo. Ngayon, pag nakakuha ng mga 10,000, mayroon siya doon. Oo. Ibibigay sa akin kung magkano lang. Oo. Wise talaga. Hindi na siya marunong sa kapatid. Diyos ko. Abal man ibang tao. Talaga ngayon po sa panahon, walang pera, walang kapatid. Basta pera po. Di po ba? Kung ganun ang labas niyan eh. Hindi na bali. Wala na ang kapatid. Basta makita ng pera. Ay nako. Ay ako po hindi ganun. Kristiyanos po ako. Kayo po taga saan, Noy? Ay, Bicol po ako. Ah, Bicol. Saan po sa Bicol? Sa Albay po, Albay. Ang asawa ko po, Masbateño. Mas bata. Bicol din po yung Masbate, di po ba? Dagat lang ang May, pagitan. may halong Bisaya, no? Masbate po ang asawa ko, Masbateño. Patay na po. Matagal na. 4 na taon na po. Nung nabubuhay pa naman siya, okay naman kayo. Opo. Hindi po kayo namamalimos. Hindi, awa naman ng Diyos. Hindi kami nagugutom. Nangingisda po siya, nagkakain. Yun. Marunong din ang asawa ko. Nagtatanim po ng mga kamote, saging. Ay, nung mawala, ito nang inuwian ko. Para akong pulog eh. Ayan, salamat. May sakaya po diyan ng tanay. Wala, doon po yata sa kabila kayo? Opo. Bahala po kayo kung saan nyo ko dalhin. Dito po o doon. Hindi, dito po wala po yan. Mga Quiapo po yan. Ay, doon na lang po sa kabila. Doon sa kabila. Opo. Mayroon jeep doon. Dati po mayroon dito eh. Noy, sakaya ng tanay. Wala, puro po crossing lang oh. Wow. Dati po mayroon dito. Nay, pamasahin nyo oh. Tsaka may pang Ay, salamat. tinapay na po Ay, dyan. laki naman ito. Sige Noy. na, Nay, pamasahin. O, sige po. Bababa na po. Hindi ba ako? po. Doon po kayo sa kabila. Salamat po. Ngayon, pag nakiusap kayo sa driver, inyo na po yan. Baka kamo pwede nyo ako ilibre, walang-wala ako. Bigas. Salamat po. Noy. Huwag na kayo pumulungas sa Manila. Hindi na po. Ayaw ko na, madadala na po ko ngayon. Kinuha-kuha kayo tapos Opo, sa gutom. Okay. Kinuha-kuha po ako tapos Mag-iingat po kayo na ya. pinalayas po ako. Okay. Hindi ako po lumayas. Maski naman eh.
Dali lang na yun. Opo. Diyan na lang po. Dito po mayroon. O, ayan. Boss, patanay! Saan ba sa kayo ng patanay? Tanay, igilid-gilid mo. Sir, balalayan mo nga ito matanda. Sir? Ano to? Sige na, Nay. Salamat. Sige po, ingat po kayo. Sige po. Kung may tubig na kayo, bili kayo ng tinapay dyan, ha? Opo. Sir. Noy, salamat. Opo. Tanay po, tanay po yan. Yan ay tanay. So, yan na nga guys. So, nawa tayo doon sa matanda kasi nagpapagasolina ako kanina. Naglalakad siya, ang init. Eh, tinanong ko siya kung saan pupunta. Eh, naghahanap daw siya ng sakayan pa-crossing, papuntang Tanay. Eh, pinalayas daw siya ng kanyang kapatid. Ang pera, 20 pesos. So, alam mo naman tayo, guys. Mga kaunting halaga, kayang-kaya naman natin. So okay guys, thank you for watching. God bless po sa inyo.